Ginawa na natin pala yun. Buga. Kita. Oo. Asik. All na sa ako. Step tayo. Wow, talaga. Oh, no, enggak. Isang bigan. Lagi mo? Nagutok mo na Gusto doon. mo ito, bilang yung anak ko kasi yan, Bi. Nagutok mo na yan. Atong sulo. Gana na loy. Gana na loy. Gana na loy. Ini, the speakers po. Wala na. Hindi ka loy. Nagutok ka na doon. Ito, kuha. Nagutok ka na doon. Hindi ko siya magdugay. Ito ka na kauli ko. Wala. Hindi na. Dari yung sakit to gani kay gilot-gilot sa Ito, ulo. Matay, dali pag doon. Napiyang yung tariya ko kaon. Ay, pagod. Pati ilo ko. Pwede mag-wish ko magko. Oo. Dali sa natin. Di ba kali na? Tudong pinigabay kay para dito. So, tututok yung spinal ka. Spinal ko. Sige yung kakang karni, manok. Mo. Sige ka. Karni. Malimit yun sa pati. Dadan, kaya ito ko na mo asig. No, di. Dari raw, ang tutok din raw. No? Sabi ka taas ang asig mo. Mura na ako ba? Dili na sabi na mayroon. Sige, res. Isang meron. Doon ko mana. Kasabot na rin sa ako sa dami kasi sakit ito. Okay? Kuan, inin, ano ni? Asid no. Ini ni siya kung magpa-check up ka kasi mo gastritis. Anxiety. Pagkabot ini, maglibog naman doktor ini. Nasakita. Amin ni sakit sa dam na Anxiety no. Anxiety lagi. Tagalan ka na doktor siya doon kaya tabang ka natin. Anxiety. Gas mo siya, gas. Sige ka nag-dose. Gabi pa rin. Ito na, nagkakita mo siya. Ato rin pero kaya para makapamista ka kuman. Hindi ba kayo mo? Dito ka pisahan ka? Iya, di ko rin dito. Hindi ko hilig. Mahadlo ko ito, wala siya. Diyan ako amigo di doon. Kung pamista, sigurado. Mo nang anxiety mo maglisod kag tulog no. Kung gusto ko ginawa. Mo lagi ka nang usa mo kwan. Oh, basta kapag kaya din ko sa wanon. Mulo. Mo manhid diri. Oh, mamikog doon siya. Oh. Mamikog. Maalim din si mamikog sa imo. Tapos ani kay katunga ro kasagaran. Oh, dari mamikog diri. Pati diri. Oh, asi doon nagsaka nagimo kasi tulan. Pareha sa sakit ako ya. Sakit sa pinso na. Ito yung para ko na ilahin ko lang motor sa akin sa kilid, suman. Ako nakadungan ako sipong nga mo ba sus namitas oy. Ni kwan ba kuto-kuto. Kapatay man eh. No. Kaya black man mo kasi kasing. Hangin mo siya doon ito no. Magulmagyan ka muna. Bayaw. Ah, bayan. Sabihin, nakakis naman pibili. Sige, gawa ka nagbayad ito. Sige, ako biyahe. Sabi sila dito. Sila, di ba? Nanganag ng go. Tingnan mo, balik mo Kani ko pa nga kwan mamikog. Amo, kasi mamiko, kasi kay maglibog ka maganda pa rin mo. Huwag kang ligay. Takilid. Takilid. Bisanayin. Ako may kasagaran sakit ng pulis pero sini. Oo. Kasi yung mga kakao ng mga tagay-tagay ito Diyos. Mabityo. Nay, sabi. Kaya bas lagi dahon. Na, kung nila ako kuha. Kuhitan ka na ako, kuhito, no? Kanawa ako, kuhit ka ako. Buseng, kuhit ko na gano'n yun. Kuhit ko na gano'n yun. Abay mo gano'n yung content nito, bagyan mo gano'n. Gantahan ka doon na. Tikas, dali. Saka ako dyan sa kabalans. Oo. Sobra niya asing, hinay tubig. Kabalans. Ay, tubig ng tubig. Siguro dyan kabalans. Dili ka ni Siko, ano itong may shop ko nila nito ba? Ah, si Baga, siguro. Kung tawag ito? Oo, masarap na tumayaw. Oh, din.
Ay, siya daw, pinagara ka sa pagbalik yun. Lagi na. Pinasagdan, mati. Asawa, gabi, kubog ito gabi. Si Sarap! Oo, kami nag-iba. Kahit lamang doon siya. Kahit lamang doon siya. Iskalaw, nag-inom kami. Kami na duha. Bakit ako doon tawag doon Yung matik sa dahon, no? Ang start nila sa spoke. Ato bang gusto ni? Ako. Yan, tumakit na kilig kayo. Kapit mo panawag. Lawan sa sako, di na dito kuminom. Di ako pa. Tigas ko bang? Sige, di mo lang ito si Zara. Ate mo? Balik tigas, kaya utrohong ko. Dumi na bakilin. Dami na nagaw. Dami na nagaw. Pari na sulit ka. Intra ka ng pulis? Ano ba rin mo? Kasi paridwin. Ano sa si Dwayne? Paridwin, waya may kwento. Na ako sa una, yung kamok na ako sa una. Oo. Magagi mo ito. Gusto nyo? Hindi na tayo. Okay. Klaro na na. Ako balikan na sakit ganyan. Ako balik ko, daw pa. Oo. Kami silip ko. Aman. Ano? Sakit to. Yan, wala na kasi ko. Aman mo sing. Kailan, kasakit to. Balikan pa ang sakit na kilig. Para maklaro. Pinadasaw ka kaya. Ano? Nga po siya. Kikas. Normal kay grip man. Ano din sa kita. Kailan, sakit. Sige, apon tayo sa babalik ko na dasaw. Kay ato mo siguro. Para makatamis ka kung hay ka mahingo. Mag-resource ka ulo. Ako sakay ko. Sakay ko. Naman, dalawa ako si Kio. Sakay ko. Kaya, dasaw ka. Dala na, pagsulbat ng mabiba mo. Dali na lang, sakit. Dali na. Katulad yung kong panot. Sige na mo sa lumpas del Grio. Wala ito, makalang ka na panot, pag sakit mo mulag, ano din mulag, bas man. Oo. Makalang ka doon siya na, nagpanahot pa na siya doon, taas. Kaya na siya mo may magpanok si din. Niya, kanang nervyoso na ko ba kay usay mo kanang mo bagtok dali. Kubatok din, ikaw kaginawa. Basta lagi sus na kani. Ano mo doon din mo pugong? Mupugong lagi mo rat tunay parado dali. Ano mo may mamikot din mo naging man naong. Dali yung bikog Kung dali. terus pag nangay mo lisod. Niya kanang dila ni mo